Ito na yung bahay na pira-pirasin natin pagkatapos gawin nating upuan. At ngayon mga kaagtang, simulan na natin ang pagbaklas. Good morning! Welcome to Pamilya's Vlog. Panibagong araw, panibagong video na naman. So, may naisipan naman tayo mga katarantaduhan. So, ngayon, gagawa tayo ng DIY na furniture na upuan. At ang gagamitin nating kahoy ay yung bahay na sira na hindi na ginagamit. Siyempre, bago tayo magpatuloy, sign of the kaagtang muna. Gago! At naku naman, hindi yan mabubuo ang ating DIY na upuan kung wala itong mga kagamitang martilyo, lagari, stapler, at pako. At sa ngayon, kailangan pa natin pumunta sa palengke para bumili ng pako. At syempre, hindi yan mangyari ang ating plano pag hindi natin kasama si Commander Gago! Spirit Kukak. Let's go! So, ayan, nakabili na tayo. 1 hour later. At ito na yung bahay na pira-pirasin natin pagkatapos gawin nating upuan. At ngayon mga kaagtang, simulan na natin ang pagbaklas. Siyempre kasama natin ang pinakamalakas na kaagtang natin. Gago! Ngayon mga kaagtang, handa na yung lahat ng mga kahoy, so kumpleto na. So let's start. At ito na yung bagong binili nating pako mga kaagtang. Ayan. Ito yung kahoy na gagamitin natin panglagay sa tiil. What the f***? Ano ba yan sa Tagalog? Hindi ko maano. So di na kaya ito nilugayan natin yung paspasan o gabas na patong mo nang matiil. So ayan na mga kaagtang, excited na ba kayo? Paano masabi? So, natapos na natin ang ating skeletal na
kahoy na upuan. A few moments later. So ako na ning bisayon para magsiyambot og dali. Mao na siya gibutang ag brace kay para ligon. Dok gamay. Dok. Pak. Oh, na ligo na. Karon ligo ng tiil. Come on, pika sa tiil butang. At syempre ginawa natin ang content na to kasi magagamit naman din natin yung upuan na ito. Kahit simple lang tong pagkagawa. Bites na. Sumsa pa idugayon nagabhian ako ani. Mo na siya butangan ng tiil. Hindogon. Dito upat na tiil. Pagbarog So ayan mga kaagpang, medyo nagabihan tayo at nakaramdam na din ng matinding pagod. So pero okay lang laban. Malapit naman din yung matapos ang ating DIY na upuan. Sa wakas tapos na din ng ating upuan, so it's time to showcase and to witness Charis, our DIY na upuan. Kaagtang, anong masabi mo sa ating new project na natapos para sa vlog na ito? Okay lang, pogi. Ay kalimot og subscribe sa among channel . At ngayon dito nagtapos ang ating vlog. At salamat sa panonood nyo. Don't subscribe, Pamilya Vlog!